Oh, bigla ka na naman sumusupot, tila nagkaroon ng daga sa aking dibdib. Oh, I'm so sorry. I didn't know that you're there. Are you okay? I'm okay. By the way, I'm Rem, and you are? I'm Jane. You are my new roommate, right? Yes, I'm from USA. Can I ask you a question? Sure. What's the meaning of the dib? Daga sa dibdib is one of the Filipino idiomatic expressions. The meaning for this is worry, and in literal meaning, it is mouth and chest. Oh, okay. Do you want to learn more Filipino idioms? Yes. Let's go to the sala and let you watch this video. Hello, my name is Tarini Dalaja, representative of Group 1 to the 5 class. Are you having problems understanding Filipino idioms? No need to worry, because I'm here to help you. Idiom, o mas kilala sa tawag na matatalinhagang salita. Mga salita kung saan ang kahulugan ay hindi maaarok sa pagkuha sa individual na kahulugan ng bawat salita. At sino ka? Ako yung si Mami! Sabi mo ako! Ijo! Ijo mo ka! Kung gano'n, Ijo, maaari bang tumahimik ka muna habang ginagawa ko ang aking tutunin? Ako ba yung tatahimik? Maraming salamat. Sa pangungusap na di mahulugang karayom ang pila ng mga mamimili sa palengke. Kailangan ko yung asin! Ijo, ang salitang di mahulugang karayon ay halimbawa ng matalinhagang salita. Its literal meaning is where one cannot throw a fit. Its exact meaning is overcrowded place. Ang ilang pang halimbawa ng mga Filipino idiom ay ang mga salitang pantay ang mga paa. Pantay din naman mga kamay eh! Ijo, its word-by-word translation is level fit, but its exact meaning is one who just died. Ang kanyang kawali ay Filipino idiom fit. Ipagpaumanhin mo American word. Pero hindi ba ako ang nakatalagang maghatid ng Filipino idiom? Samantalang ang pagkasali nito sa wikang English ang sa iyo. Sorry about that. I promise it won't happen again. Like I was saying, the English kawali is translated as walk area. The exact meaning is someone who plays it. Malikot ang kamay. Literally, it's with left hand, meaning one who has the habit of stealing things. Maputi ang tenga. Maputi ang tenga? Hindi naman maputi ang tenga mo eh! Ijo, iyon lamang ay halimbawa ng matalinhagang salita at hindi mo dapat bigyan ng literal na kahulugan. Verbatim translation is white ears. Denotation, nicer. Mababaw ang luha. Malalim ang luha. Literally, it's fear and surface, an emotional person. Mababaw ang luha. Malalim ang aking luha! Learning Filipino idioms is quite hard. For a foreigner to understand it, they must talk to a native speaker. Iilan na lamang ang gumagamit ng matatalinhagang salita sa kanilang pakikipag-usap. Dahil sa ang bagong henerasyon ay hirap na itong unawain. Kaya naman, nag-uumapa ang galak sa aking puso sa kaalamang ako ay nakakapagbigay ng karagdagang kaalaman sa sino mang makakapanood ng ating palabas. Tayo na at magpatuloy. Nagbibilang ng poste. 1, 2, 3. Ijo, ano ba ang iyong ginagawa? Nagbibilang ka ng poste! Counting cost. Someone who is jobless. Ijo, huwag ka munang matulog. Hindi ba kasi sa'yo? Ako ba yung makay na lahat? Mabuti naman kung gano'n. Magaan ang dugo. White-blooded. A person with whom one gets along easily. Namuti ang mata. Hi! Knockout daw si Ijo! Ako yung nagpapala niya! Bye! One whose eyes turned white. A person who was stood up. Tulak ng bibig. Tulak ng bibig. It's pushed by the mouth. In sincere words.
Paalam mga kaibigan. Sige. Kung nais niyo pang magkaroon ng karagdagang kaalaman hinggil sa matatarighagang salita, huwag mag-atubiling kami ay subaybayan sa Facebook at Twitter. At ako naman ay maghahanda pa para sa aking nalalapit na pulot yata.